sa celebration niya sa Davao City. Pero more than the issue dun sa cake na kanin ni Presidente na sabi ng mga iba na pakitang tao lang, if you could respond to that later. Ang issue dito kasi sir, marami nagagalit dahil nakita dun sa video yung akmang panghihipo ng Pangulo dun sa batang babae na nagdala sa kanya ng cupcake. So how do you explain this, sir? And how do you reconcile this with previous statements ng Palasyo na the President respects women? Ang favorite word ko po ngayon, utang talangka. Kaninang umaga po, unang ginamit ko yung utak talangka sa mga pumupula dyan kay Presidente. Ano pa bang gusto yung selebrasyon ng isang nakaupong Presidente? Ang tanging nandun lang sa selebrasyon niya, immediate members of his family, mga kasambahay. Now, yung sinasabi mo panghihipo, matagal na niyang kasambahay yun eh. Alam mo naman, talagang palabiro ang ating Presidente, pero wala pong mali siya yun. Dahil nakaharap naman po doon si Ma'am Hanilet. No? Ano ba naman pong problema doon sa maghahanda ng out of the ordinary na handa? 76th birthday naman yun. At saka sila lang po. Wala pong makapagsasabi na magarbo ang ating Presidente. Sabihin na nilang lahat, hindi po nila masasabing magarbo. In fact, nalulungkot nga ako na sa aking 2 taon ng panunungkulan dito, ni isang Van de Honor, hindi ako nakatikim, ni isang sosyalan dito na bongga, wala ako natikman dito sa Malacanang. No? Tigil na po yan. Wala po talagang issue doon sa napakasimpleng pag-celebrate ng birthday ng isang presidente. No? Given na it is his 76th birthday at the time of pandemic, talagang dapat po pinagdidiwang dahil ang buhay ang pinaka-importanting regalo galing sa Panginoon. Sir, kasi the president before has admitted that he molested dati a housemate. How is the palace seeing this, sir? And is it okay for you yung ganong klase ng mga biro since nandun naman sa harapan si Ma'am Hanilet? Pia, kung may magrereklamo, dapat yung kasama niya sa bahay. Yun lang po yan. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.